Isang magandang pambungad sa ating season's opening dito sa Trip Lang dahil first time in the history na mag-out of the country tayo. Take note, out of the country. Nandito tayo ngayon sa Asia's famous commercial country, dito yan sa Hong Kong. Dito ay mamamasyal tayo, titingnan natin kung anong pwedeng gawin at pwedeng pasyalan sa lugar na ito. Samahan niyo ako! Ang first stop natin dito sa city tour ay dito sa Star of Avenue. Tinawag na Star of Avenue dito kasi dito yung mga sikat na artista, producer and directors dito sa Hong Kong. Tulad na lang ni Jackie Chan. Bale yung mga fingerprints nila nakalagay dito sa parang dito sa may part sa kalsada. And then yung mga pangalan, handprints pag sa Amerika parang sa Hollywood ito. Ang Avenue of Stars ay makikita sa Tsim Sha Tsui Promenade. Ginawa ang lugar na ito bilang pagpuri at pagkilala sa mga sikat sa industriya ng pelikula na taga Hong Kong. Ang isa pang rason ay para makaakit pa ng mga turista sa iba't ibang parte ng mundo at mapanatili ang pangalan ng Hong Kong bilang Asia's World City. Siyempre, hindi mawawala dito ang legend of martial arts na si Bruce Lee. Binuksan para sa publiko ang Avenue of Stars noong April 28, 2004 hanggang sa kasalukuyan. Second stop namin ang The Peak. Ang bundok na kinatatayuan ng The Peak ay ang pinakamataas na bundok dito sa Hong Kong Island na mayroong taas na 552 meters above sea level. Kilala rin ang The Peak Tower bilang isa sa may pinakamagandang structural design dito sa buong Hong Kong. Bale, nandito tayo ngayon sa The Peak Museum. Dito makikita yung mga images na wax ng mga legends dito sa Hong Kong. At hindi lang dito sa Hong Kong, pati sa Hollywood. Nicolas Cage. Makikita rin dito yung mga nagdaang presidente ng Amerika at yung kasalukuyan na si Obama. At dito naman sa tabi ko, si Adolf Hitler at si Saddam Hussein. Marami pa sa loob kaya pasok tayo, tingnan natin. Yung mga music legends. Bale, nandito tayo ngayon sa The Peak. Dito rin nagsisilbing view deck ng Hong Kong. Makikita dito ang mga isla nito at yung mga
business facilities ng syudad na ito. Sa pagbabalik ng trip lang, aalamin natin kung ano ang pangunahing hanap buhay ng mga tao dito sa Hong Kong.